may lakad si CO. Yung CO, sabi niya, driver, driver, driver. So, mas mahirap yung gano'n. Sabi ko, mag-alis ka na lang dyan sa pagka-driver ng opisya. Kasi kung saan magpunta yung opisyal, magpunta sa Patay Cindy, doon ka din. Doon din siya. So, hindi mo talaga may alis yan sa mga sundalo sa military. Ngayon, kung minahal mo yung asawa mo, na kung sundalo mo, mahalin mo lahat ng bagay. Huwag lang magpaparoon. Nakaparaming kayo mo dyan, Minsan, magbaga ko. pareho na dito sa bahay. Hindi kami Pareho
Mel family, good morning Kabsat Melinda. Nag-live ka ba Kabsat? Aguri ka ata i-open ko yung laptop ko na empty bat namin. Na empty bat kasi siya.
Kabsat, hello Kabsat. Good morning. Kabsat Nelda. Unat na ito yung host ng milik. Madin. Diba? May pawang. Paras ko nga, ginaan niya. Guaan, gumatang ton. Sukatanin na nabayag mo daytan. Go. Ma'am Icon, good morning to you.
Nakatulog ako sa kwento ni Kabsat Nati. Nagising ako dun, tumatawa siya. Nagsabi din.
Mel family, thank you so much. Mel and Melinda, thank you so much. Maaga ka nag-end. Kabsat Melinda. Thank you so much, Kabsat. Magpe-play din ako ulit sa'yo.
ako na rin ka ng isili. Ako gusto ako. Ang kay kita ang kay kita di mangga. Ang kay kita di biskuit. Nalunggan niya. Nalunggan niya. Awang gaya pa niya na.